What's up, motherfucker? What's up, motherfucker? Ito pinuntahan namin bata pa sila dito pre. Video ko. Hindi. Munyanyo. Motherfucker, munyanyo. Naintindihan mo ba? Munyanyo, chupapi. Mami, munyanyo. Marinig kita sa pupa. Wala, wala. Ano bang gagawin natin dito, Jishki? Napansin mo, medyo lumalamig tayo ng panahon ngayon. Kaya hanap tayo ng paliguan. Born to be mild. Born to be mild. Ano na? Nakakita mo yung mga tubig niyan. Diyan tayo maliligo. Wala din eh. Kapoy ko dong. Munyanyo?